Ayan, live from Katiklan to Boracay. May nagharok kay Didi. Harok, lampungan, turista. Okay guys, give it up, subscribe. Ito lang to. So ayan, ganda ng bungad natin. Labing-labing. Okay, this is Waray TV. Subscribe. Katiklan Port going to Boracay. Okay guys, don't forget, give me some stars. Mahal ang pamasahe, 350 mula rito sa Katiklan papuntang Boracay. Stars naman dyan, stars. Super thanks, thank you. Okay mga kawaray, Commander, pupunta tayo ng Boracay. So nakalive tayo ngayon dito sa Katiklan Port. Palis na papuntang Boracay. Tawagin lang siya mo. Dula ka pa sa ayo. Dito na ako ba? Ay dula. Dula ka mag-dito sa dito. Sampaw ko, sampaw! Thank you.
Atras ka, parang ano, parang jeep trash. So ayan ang dito, ang proseso. Ang mga taga sa atin ganito ang papunta ng Boracay. So ayan, punta ng Boracay. Estimate ko yung distansya parang sa bandang sa atin parang Rawis to Lawang lang yan, layo na yan eh. Pwedeng langoyin. Sa atin langoyin ko yan. Salbabida katapat dyan tapos langoy dito binayaran natin 350 350 ang bayad sa Boracay. Ano? Guys, bigyan nyo ako super tanks dyan. Mahal ang pamasahe mula rito hanggang Maynila. Inabot tayo ng 2,000. Tapos babalik pa tayo 2,000 ulit, 4,000. Then back and forth dito 350. Bali 700 ang trip ang back and forth Boracay to Aklan. Kaya tayo nito. So, support. Today is Saturday, March 11, 2023. So, magandang morning sa inyong lahat. Subukan natin maligo sa dagat ng Boracay mamaya.
Ayan yung iniwanan natin ng Katiklan Port. Yan o. Ang Panay Island. Ayan. So yan, nilive natin para ma-document natin yung oras ng takbo mula sa Katiklan Port hanggang Boracay, kung ilang minutos ang takbo ng sasakyan. Okay, like, subscribe, and share. Dapat share ang importante dyan sa atin. Comment and share. Share talaga. Pa-share na lang sa coverage natin. O yan ha. This is my start of the summer season for me. Umpisa ko itong paglalakbay ng panahon ng tag-init. Boracay is the first landing. Subscribe. Subscribe Waray TV. Okay. So ayan, palanding na tayo. I-gauge ko yung pagpunta ko rito sa beach sa atin, kasi kung talaga bang yung white sands ng Boracay kagaya sa atin, so ikukumpara natin yan. Tingnan ito mamaya. Okay. Landing aboard. Okay, yun. Get ready, pack. Pack and pack. Ayan ha. Singene po mi para ka punting. Sinawahan niyo may bring ano? So good game Sunday yate. Boss, mana gusto rin ano? Bapo kita bay yan. Singene po tayo. Mi para ka bato to. Bato mo TV daw. Ayan o. Ilan nga, pingka mo, nagkukay ko tata. Ayan o. Mga salitang Ilonggo yan. Ilongga. Hiligay nun. So yan, dumayo tayo rito para sa nature. Yun.
So, ayan, sa tinagal-tagal ng panahon, oh, nakatapak din tayo ng Boracay. Ayan, oh. Oh, ayan. Good morning, Boracay. So, ayan, ang mga tourist, international and local, mostly locals. Okay, good morning, Philippines. This is Boracay Port. Back to back. Oh. Another arrival from Katiklan, local tourist and international tourist. So, yan. Welcome, Boracay. Yun. Oh. Pero oh, ayan, Department of Tourism. Oh, ayan, tourist, oh. Okay, shout out tourist. Mga suplado. Ayun. Boracay systems. So ayun guys, oh ayun. Ayun guys, oh ang laki ng marker ng Boracay oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Oh, di ba? So, yeah, welcome Boracay. So, guys, hanggang dito lang muna tayo. Abot lang ko na kita agad kay bago naman kita. Maglakad-lakad na, maglakaw-lakaw. Okay, shoutout na lang mga kawaray, and this is your host. Okay, shoutout mga kabady dito, mga kawaray mga dyan, guwapo yan. shoutout. Ayun sa Boracay oh. Okay, thank you. Ayun. Okay guys, thank you. Keep up, subscribe Waray TV. Thank you. Follow the page Wonder Philippines. Thank you. Yeah. Pre. Oh. Saan kang hotel ka, Waray? Wala. Wala, paktas lang. Uli hapon. Balikan lang. Oo. Ano ba pagpapay? Doon ka, Waray, punta ka doon sa may isla, oh. Isla? Right. 20 pesos lang 20. bayad. 20 pesos lang bayad. Okay, thank you. Sabihin mo, individual lang. Ayan. Kung sabi na guest ka, para mura lang bayad. Ay, di pwede. Wala akong hotel. Ba? Bakbas. Sa Malapag na. Oo.